guys, nalaglag yung tubig namin. Yun. Laglag. Dito namin nilagay yun. Puro akyatan kasi dito. Haba yung akyatan na yun. So guys, yun, mahulog. Nakatingin ka ng suha dyan. Kahit isa lang. So yun guys, nandito na kami. Oh, dumayo kami dito sa may Lintungan, baba ng falls. Huwag na tayong pumunta dun sa may falls kasi kuan, siya pa yung entrance. Yung taga dito ka pero nag-e-entrance ka. Oh, yung taga dito ka pero nag-e-entrance ka. Pero okay lang naman yun guys. Si kuan na pundo ng barangay. Kalinis kasi ng dito guys, oh. Yeah. Ng tubig. Tara na. Uy, bastos. Iwan nila yung red horse nila. Saan tayo? Doon. Saan tayo dadaan nyo? Ay, yung cellphone ko nag-iwan ko sa toolbox. Doon tayo sa taas guys, para walang makakita sa atin. Ay. Pag lang madudulas. Wala, nagbaon kami guys ng kwantang halian namin. Nakakabalik ka rin mamaya pagkatapos kumain. Saan? Walang kukuha ka dun eh, kung naman kamagalit sila. Kamatin ka ako nagtabas. Ang lamig ng tubig. Ang lamig ng tubig. Yun naman guys, oh. Sobrang linis. Ay, malinis din kasi doon sa amin guys, kaso lang kuan, walang kuan, malalim pa, kaunti lang yung tubig nun ngayon kasi kuan, matagal na walang ulan, mababaw. Hindi katulad dito na may mga parts na malalalim. Oh, dito na kami siguro. Dito na tayo? Saan? Daan naman yan, oh. Yan yung daan, oh. Diyan na lang mag-park sana. Tingin tayo dito ng magandang resto. Dito na? Ha? Saan? Dito na? Dito na daw kami mga guys. Tingnan ko yung motor kung pwede dyan, oh, para makita natin. Dito siya ta. Yeah. Ay, pwede dito guys, oh, mag-park. Ganda dito, oh, pwede dito, oh. Kunin natin yung motor natin dito para nakikita natin. Ganda dito guys, oh, puro bundok. Oh. So yun nga guys, dahil tong fresh water ang pinunta natin dito, syempre ito na natin gagawin, maliligo. Oh. Pero kaninang umalis kami doon sa guys, sa bahay namin, ang lakas ng araw, ang init. Tapos ngayon nandito na kami, wala nang araw. Oh, tignan nyo naman guys, oh. Oh. Umubog na yung araw, bali natakpan na ng ulap. Pero syempre ligo pa rin tayo guys.
Ang lamig naman. Sobrang lamig guys. Medyo malalim. Lubog tayo, lubog tayo. Ang lamig ng tubig. Si Mrs. Gasona, TikTok. Yun. Kalamig nga. Ganda maligo. Ganda talaga guys pagka malapit ka sa mga ganitong kuan, mga ilog-ilog ganon. Katulad dun sa amin, malapit din kami sa mga ilog doon. Pero pagka kuan kasi guys, pagka diretso yung araw, pagka matagal na walang ulan, mas konti yung tubig doon. Hindi katulad dito na kahit kuan, kahit ilang buwan na walang ulan, malakas pa rin yung tubig, tapos malinis pa. Oh, malinis. Eto guys, galing doon sa bundok, may falls dyan na dinarayo, pero hindi namin pumunta doon kasi siya pa yung entrance na. Dalawa lang naman kami dito. Hanggang na. Pagpunta. Ha? Ano mo yun? Ito naman, ang linis-linis. Yung mga bato lang yan, parang madumi lang yun, pero malinis yan. Oh, mag-slide. Dami na siya. Ha? Hindi. Hindi. Ay, wala pala kami dito. Ayan guys, kain muna tayo. Nagbaon kami. Walang tayo ng tinola. Yung guys, kain tayo. Nabitak yung puno, yung taman kanina nung nahulog. Halakan mo nga. Ayan na. Kain guys. Kain guys. Ulam tayo ng tinola. Kain. Tak. Sayang. Oh, marami pagkaan. Ayan guys. Sabaw. Ulam tayo ng tinola guys. Oh, tinola, manok na may papaya tapos may kuan daon ng sili. Saan daw sila? Wow.
Sili. Yan guys, mamaya ulit. So guys, tapos na tayong kumain. Ligo na naman ulit. Babad lang saglit guys, tapos mamaya uwi na din kami. Maraming sip-sip. Maraming sip-sip. Nagkakagat sa bukot. Yung maliliit na pan guys. Langaw. Lamig! Kanina, init na init tayo ngayon. Dito oh, medyo mainit dito, maganda dito. Dito guys, walang araw. Dito may araw oh. Dito na lang kahit may araw. Ganda dyan oh. Karang Alcono. Madulas yung mga bato. Saan? Ha? Na? Ala, ang dulas ng kanya o bato niya. Madulas dyan, madulas dyan. Oh my God! Ako, mag-asawa po kami. Hindi ko po nagabit. Yeah! Ay! Ang dulas, guys! Guys, ang ganda dito. So guys, yun na. Masyal tayo dito kasi ang init. Ang init sa bahay! Mainit kasi doon guys. Grabe. Yung nawala na yung hangin, yung hanging amihan, tapos ang pumalit. Sobrang init! Grabe! Ang init! Grabe, upo ka lang saglit. Mamaya, yun yung mga kuwan mo. Yung mga pawis mo. Dito, nalamigin ka din naman. Sumsumgar ka toy.
dito. Ay! What? Ano? Ayun si Kabsat Abet, oh. Makulimlim na, guys. Baka uulan. Uulan siguro, guys. Ah. Pwede mo na to. Ah. So, guys, ibibigay ko muna to sa kanya kasi tatay ako. Yan guys, maganda palang pagpusto dito. Oh, may parang lamesa dito. Oh, tingnan nyo naman guys. Oh, oh maganda dito. Gusto, lalo na pagka may tent. Flat na flat siya. Oh. Oh. Paswerte naman yung mga nakatira dito guys. May garden doon guys. Oh, sa taas doon. Doon tinataniman nila ang mga yan ng kwan, ng gulay. Masisipag yung mga tao dito. Pati dyan sa bundok na yan guys, oh. Daming mga tanim na kwan, na yung lemon. Nandun sa bandang taas pa yung kwan guys, yung falls. Doon sa taas. Tingnan nyo itong mga to guys, oh. Mga baging. Hindi ko alam kung sinadya nilang ginanito yung mga kanito. Pinabilog. Orchids, maraming orchids din dyan, oh. Ang nakakapit. Maraming orchids guys. Kaya nga guys, pauwi na kami. Paligo na din. Pagpalamig ng katawan. Pauwi na kami guys. Ganda dito. Yan guys, hanggang dito na lang. Ingat and bless. Bye bye.